Tayo pupunta sa bayan ng Natividad. Maaga rin ng mga kapagkat natin ito. Saan kaya sila pupunta? Pakising may baos. Yay! Natividad, ano ko na? Kaya? Ayos ah. Ito yung Dipalo Bridge, boundary ng San Quintin at Natividad. Dati isang lane nyo lang to, ngayon 2 lane na. So hindi pa kumisikat yung araw. Anong oras na ba? Maraming nagbabike ngayon sa araw na to. Araw ng Sabado. Morning! San Miguel National High School. Aba, high school diyan. At kumanan tayo San Macario. Minsan mga kapadyak, dayo tayo ng San Macario. Bundok din yun. Ito yung Viray Bridge. Actually, itong lugar na to parang poblasyon na rin. Kasi pagpagyak lang yan o, bayan na ng Natividad. Ikutan lang natin yung munisipalidad ng Natividad. Ang tawagin ay Natividad Palace. Maganda yun. Ang tore ng Natividad Palace. Ayan. Pwedeng pumasok. Pasukan natin. Ayan. Ayan. Ang ganda, di ba? Yan ang makakit din eh. Napakaganda. Pag kakaliwa ka dyan, ayun pala oh, may karatula Sky Plaza. Diretso, maraming pools. Nabuhay yung mga swimming pool dito.
ganda ng tanawin, no? Downhill. Sabi ni Kuya, bawal ang bike. Sino nga akit yan? Eh, napakatarik. Yan, bungod lang yan. Mas mataas pa doon sa bandaran. So, hindi tayo nakakapunta ng Lion Head sa may Benguet, Baguio, sa may Cannon Road. Kaya pagtiyagaan na lang natin tong pusa. Ayan, Lion Head dito sa may Maranom o Sky Plaza. Baguio, Cannon Road. Ito, mini Lion Head. At least may lion din, ano? Let's go! Uwian na to. Wawalis si Tatang. Shout out, sir. Nyangay. Sinarak tama kayo nito. Ayan, katropa natin, kapadyak, si Sir Arnel. Shout out sa Team ABS ng San Manuel. Ayun, Connected. San Manuel daw. Pero iniwan nyo siya mag-isa. Okay. Ayun nga, mga kapadyak. May nakatagpo tayong katropa, si Master Arnel Romo. Shout out sa'yo at sa mga Team ABS ng San Manuel, Pangasinan. Ayan. Okay, uwian na to. Downhill. So, hindi tayo mahirapan pa uwi. Ayan o, tutok-tutok lang pag may time. Ay nagtratrang pa sa atin si Madam. Against the light, pagpatensyahan na. Ayun.